my gosh, is Nikki alive all this time? Carlotta exclaimed, looking like she's just seen a ghost. Paano Liam? Namatay ng babaeng yon. Nakita naming lahat ng ilibing siya. Sinong babaeng na to? Stefan was equally perplexed. She's not Nikki. Her name is Samantha. Stefan? Don't you all remember? May kapatid si Nikki. Sagot ni Lola Cordelia, not sounding so patient with her children. Kapatid? Ah, I remember now. That little brat who suddenly went missing? How did she grow up resembling her sister so much? Sandra added. Did you have her face go through surgery, Liam? Ganun ka kadesperadong ibalik ang babaeng yon? Leonard joined the conversation. It's been 17 years ago. How could you not get over her death until this time? Stefan said again. Ito ay sobrang katawa-tawa. Anong kahihiyan? Ganyan ka na ba kadesperadong kumapit sa posisyon mo ngayon? Sabi ni Leonard. Lahat kayo, tigilan yung kalokohang to. Matigas na utos si Lola Cordelia. Wala kang respeto at binigay mo sa kanyang pamana ng pamilya, ma? Pumasok si Karen, napansin na magandang kwenta sa leg ni Samantha. Ano sa'yo? Maanghang na tanong pabalik ni Lola Cordelia. I wonder kung anong ginagawa mo dito, Karen. Nung namatay si Ralph, hindi ka naging bahagi ng pamilya ko. Kasama ko siya, ma? Sinagip ni Stefan ang kanyang may bahay. Ang tanga mong piliin ng byuda ng kapatid mo kaysa sa sarili mong asawa? Higit na mas mahusay si Anita kaysa lintana ito na patuloy mong dinadala sa mga gawain ng aming pamilya. Di na nagpigil si Lola Cordelia sa sinabi niya. Di makapaniwala si Samantha na ito rin ang lola ni Liam na nagpakalambing sa kanya. But she's got a point, ma? Saad ni Leonard. You should have given that heirloom to my wife when we got married. Isa ka pa. Where is your wife, by the way? Still in the casino? Kung binigay ko sa asawa mong kwintas na yan, matagal na yung nawawala sa pamilyang to. All of you do nothing but continually disappoint me. So itong bata na to may napatunayan na sa'yo, ma? Si Sandra. Do not question my decision. Alam niyong lahat na kundi dahil kay Liam bagsak na ang kumpanya, his wife deserved that heirloom. Nagingit-ngit ang mga anak na walang maisagot sa mga sinasabi ni Lola Cordelia. Ang mga pinsan naman ni Liam masasama rin ang tingin ipinupukol sa kanila na para bang ginawa nila ng mali ang mga ito. Everybody on our table. Leave my grandson and his wife alone. Umiling na nagsipulasan ng mga ito. Napatingin si Samantha sa asawang tahimik lang pero nakakayom ang isang kamao habang ang isa'y mahigpit ang hawak sa kamay niya. She wanted to tell him that it's okay pero alam ni Samantha na hindi okay. Kahit siya nagulat at masakit sa pandinig ang mga paratang, lalo na dahil sangkot ang ate niya. But it pained her that they assumed Liam had her face under the knife to look like Nikki. Kahit ang mga to alam kung gaano kamahal ni Liam ang ate niya. Bahaga siyang sumiksik pa sa katawan ni Liam at inihilig ang ulo sa dibdib nito. I'm sorry, Samantha, he said. Mahina pero nagpipigil ng galit ang tono. Hindi ko sila po pwedeng patulan. I could not disrespect my grandmother. I understand. You two, let's go to our table. Sabi ni Lola Cordelia na bumalik na sa labi ang malambing ng ngiti. I'm sorry, Iha. Our family dinner always end up this way. It's not new. You'll get used to it. Then why do you still hold it? Curious si Samanthang tanong. Because this old woman is still hoping that I can salvage this family. Malungkot pa nitong sabi, making Samantha regret asking. But I will not tolerate their ugly behavior. Let them be, Lola. Alo ni Liam sa abela nito. I cannot let them treat you and Samantha like this. Forever. This has got to stop. Do not trouble yourself. Nadadagdagan lang ang crinkles mo. Masuyong inakbay ni Liam ang lola nito. Oh, you are an angel, Apo. A gift from above for me and your lolo. Sa kabila ng failure namin sa sariling mga anak, well, except your papa, God still gave us you. You are your pride, Liam. Madamdaming pahayag ni Lola Cordelia. Samantha felt proud of him too. He was a good person and just to be acknowledged as his wife, kahit na hindi alam kung may lugar ba siya sa puso nito, was already an honor to her. Just to be that close to him was enough. I am nothing special, Lola, but I promise you hindi kita bibiguin. Pangako ni Liam na hinalikan ang ulo ng lola nito. Pagkatapos nilingon siya, hinintay at tinakbayan gamit ang libre nitong braso. You, my mom and my wife are the only ones that matters to me. Samantha felt more proud upon hearing that. Mas lumalim din ang milya ng pag-ibig niya para sa asawa. Malaki ang pamilya ng asawa niya pero malaki man at masaya sana. Their relationship was cold. Napansin niya ni Samantha na hindi sila close sa isa't isa. Ang mga apo na karamihan may kanya-kanya na ring pamilya, bit-bit ay hindi nag-uusap-usap. Ang mga anak nag-uusap man halata naman ng inggit at disgusto sa isa't isa. Yet they seem to agree on something. At yon ay ang hindi magandang tingin ng mga to kay Liam na kung tutuusin, mas bata pa gawa ng pamangkin nila ito sa namayapang kapatid ng mga to.
Samantha could not comprehend how money could bring out the evil side of a person. Lumaki rin naman siya extravagant, courtesy of her husband, pero hindi naman ni Samantha kailanman ninais na makuha ang lahat ng ari-arian ni Liam. I'm very sorry we're late. Akala ni Samantha wala na silang hinihintay, but when the dinner was about to start, Meredith arrived with the press that would supposedly do the exclusive interview para sa formal na pagpapakilala kay Samantha sa business community. Iha, I thought you would not make it. Salubong dito ni Lola Cordelia. How could I say no to your invitation, Lola? Meredith was dressed in a deep v-neck red gown. Halos hindi yun naiiba sa una niyang attire na mahigit pinatulan ni Liam. Samantha thought it was a family affair. Kung ganoon, bakit ito imbitado? Alam ni Samantha wala siya sa lugar para mangwestiyon, pero bahagya siya naging di komportable yung tumabito sa kanila ni Liam matapos gawa na ng halik ang asawa niya. Sa pisngi pero mas malapit sa labi. You okay? Malamang napansin ni Liam ang reaksyon niya kaya bahagya siya nitong hinapit. Palapit pa rito. Tumango siya. The dinner went about smoothly. Over the meal na rin ang casual na interview. Parang kwentuhan lang na paraan. Tapos pagkatapos ng dinner they posed for pictures. Liam and Samantha did a couple of sweet poses. Meron din nakasama si Lola Cardella and the immediate family. For the sake of publicity though, I'm going to use the restroom. Paalam ni Samantha nang matapos ang pictorial. Medyo nainis na rin kasi siya sa dikit ng dikit na si Meredith. Will you be alright? Liam asked. Oo naman. Napapantasi ko niyang sagot. Magbabanyo lang naman siya, syempre okay lang siya. Mas hindi siya okay na nakikita si Meredith na pasimpleng nilalandi and he seemed okay with it. Tumango ito. Go back at once. I will. May CR din naman mismo sa dining hall pero sa bandang labas na yon. Samantha entered one cubicle and did their business. Di naman talaga siya naiihipa kaya lang gusto nilang huminga muna. After wasting a considerate amount of time, nagdesisyon na si Samantha na bumalik. But on her way, may humarang sa kanya. Nikki, is it really you? You're alive! Kumabog ng matindi ang dibdib niya upon hearing the man's voice. Paano nangyari? He asked again. Samantha's eyes widened in shock. The man was not at the party earlier. Did he just arrive? I cannot believe this, Nikki. I miss you. Bago siya nakahuma, naging mabilis ang dahan-dahang hakbang nito papalapit sa kanya, habang di makapaniwala nakatunghay sa kanya. In a fraction of a second, the empty hallway was filled with Samantha's screams. 17 taon, di inakala ni Samantha na makikita itong muli. Ang kanyang boses at ang kanyang mukha. Kahit siya'y mukhang mas matanda, hindi siya maaari magkamali. Tuluyan na itong nakatatak sa kanyang isipan at baka sakaling mapalapit siya sa hostisyang matagal niya nang inaasam na ibigay sa kanyang kapatid. Positibo si Samantha. Ang lalaking ito na sa unay tumingin sa kanya na parang nakakita ng multo ay ang lalaking walang awang nanligaw at pumatay kay Ate Nikki sa harap mismo niya. Ang pagkasuklam sa kanyang puso bigla niyang naramdaman. The next thing Samantha knew, nasa sahig ng lalaki at pinaulan na ni Liam na suntok habang pinipigilan ng asawa niya ng ibang miyembro ng pamilya. There's another familiar guy who pulled Liam from the man on the floor at inundayan din to ng suntok. Lola Cordelia desperately tried to stop the commotion as everyone took the opportunity to lash out at Liam. Sa isang iglap, lukmok ang asawa niyang pinagtulungan ng sariling pamilya. Samantha could not stop crying and screaming. Nanginginig na dalilohan niya si Liam habang naunang galit na naramdaman niya kanina, napalitan na matinding takot. Are you okay? Duguan ng mukha pero nagawa pa rin siyang tanongin ni Liam. Iniharang naman ni Lola Cordelia ang sarili para hindi na sila malapitan ng ibang mga lalaki sa pamilya. Ganon din ginawa ni Meredith na umiiyak na rin dahil sa nangyari kay Liam. The one who hugged her earlier was still shouting Nikki's name like his life depended on her. Luhaan siyang tumango. The night ended with Lola Cordelia sending everyone home angrily. Hawak-hawak na matanda ang dibdib na tila ba aatakihin na anytime. At ganon nga ang nangyari. Half an hour later, nasa ospital na sila. Di malaman ni Samantha kung sinong uunahin kina Liam at Lola Cordelia. But as Meredith closed to stay with her husband, si Lola ang binantayan niya habang nagpapagamot din sa emergency room si Liam. Samantha was shocked. Kusang tumigil ang mga luha niya. She was brought back to that time when her young self helplessly watched as her sister suffered in the hands of that cruel man. She never once expected to see him on such an occasion. Why was he there? Was he a part of the family? Liam had to go under a CT scan. Samantha did not realize na matindi talaga ang inabot ito dahil sa kanya. If you're wondering who that guy is, he is Stefano.
Sabi ni Meredith na katabi niyang nakaupo sa labas na magkatapat na silid na inookupa ni Liam at Lola Cordelia. The former had to be admitted for further observation kahit nagmatigas itong hindi na kailangan pa. Pumayag lang ito na makausap dito si Samantha. Pero bago yon, sinigurado nitong visible ang security details sa ospital. Yung mga men in black, mga bodyguards pala mga yon. At di man ni Samantha madalas makita, they were always around to ensure their boss' safety. But of course, what happened tonight was an exception. It was a family misunderstanding where they could not intervene without Liam's orders. Siya ang dapat pakasalan ng ate mo. The woman added. Tulad ni Samantha, hindi rin to makapaniwala kung paano natapos ang kanilang gabi. Stefano de Dios was in love with Nikki, but not in a good way. I'd say he was obsessed with her. What do you mean? Siya dapat ang pakakasalan ng ate ko? Nagtataka ni Samantha ang tanong. Was there something she did not know? Bahagyang ngumiti na malungkot si Meredith. It's not my place to tell you anything, but as someone older than you are, I care about you, Samantha. So believe me when I say that you should not keep your distance from Stefano. He is a dangerous man. Mas lalo si Samantha ang naguluhan. Why would Meredith say that or even feel like that towards her? Nagtataka ka ba? Tanong nito nang hindi niya magawang sumagot. I told you, I love Liam. What makes him happy makes me happy. And if he would do anything to protect you, I would support him. I just don't want to see him like this again. Samantha promised me that you will not let this happen again. Protect Liam as well by staying away from his family. Tumango si Samantha. Sa totoo lang, di niya alam ang nararamdaman niya. She was confused and her mind was in absolute mess. If that Stefano was family and he was supposedly in love with her sister, why would he commit such a crime? Nagkamali ba siya? Hindi ba ito ang nakita niya noon? But his voice, his face, she could never forget that. She did her best to preserve those in her memory. How could she remember wrong? Napahawak si Samantha sa ulo niya sa biglaang pagkirot noon. Noong una, tolerable pa yon, hanggang sa dalawang kamay niya nakahawak sa ulo niya habang mariin siyang nakapikit. Memories of that day flashed in her mind. Her tears started to flow as the horror woke up in her heart once more. Samantha? Umuukil-kil sa utak niya ang pumatay sa ate niya. Samantha, what's wrong? Hey! Alam niya dapat niyang bigyan ng hustisya ang pagkamatay niya, pero paano? May maniniwala ba sa kanya? Samantha! Paulit-ulit tinatawag ni Meredith ang pangalan niya, pero abala ang isipan niya. Bigla siya natakot kaya kahit anong kumbinsi ang sarili na kumalma, hindi niya magawa. Sumigaw siya at di bagong pigilan ang sarili niya. Parang biglang nagkaroon ng sariling isip ang katawan niya na hindi niya na kailangan pang utusan to kung ano ang gagawin. Kumilos lang ito sa sarili nitong pagpapasya. Hindi pinapansin ang pagsisikap na kumalma. Ang sakit, sindak, kawalan ng paniniwala bumalot sa kanya na sabay-sabay. Nilamon siya at binilik siya sa araw na yon, 17 taon na nakakaraan. Natagpuan ni Samantha ang kanyang sarili sa ilalim ng kama. Pinagmamasa ng kapatid at tayong mayroon siya na walang awang kamatayan ng pinakamalupit na lalaki nakita niya. Samantha, oh my gosh! Help! Sigaw ni Meredith. Pinagpapawisan na si Samantha at nahihirapang huminga. Nakaramdam siya na suffocated. Pakiramdam niya 7 taong gulang lang siya at muli sa ibang pagkakataon, lahat bumungad sa kanyang mga mata. Ate Nikki! Sumigaw siya. Lumika na mas maraming ingay na hindi dapat magkaroon ng ospital. Pero hindi niya napigilan ng sarili at nais niyang ganun din ang ginawa niya nung tratuhin ng kanyang kapatid na parang hayop. Mailigtas kaya siya kung hindi siya sununod si Ate Nikki? Kung sumigaw ba siya, lumaban siya, iba kaya ang mangyayari? At muli, kaya bang labanan ng 7 taong gulang ang lalaki? Dapat sinubukan man lang niya, di ba? Baka sakaling pabayaan ng lalaki si Ate Nikki pansamantala para tumahimik at ang malit na bagay na yon na nakapagbibigay daan kay Ate Nikking lumaban. Bakit hindi niya ba naisip yun noon pa? Bakit ngayon lang? Sobra ang panghihinayang ni Samantha. Gusto niya nang mamatay. Bigla niyang kinainisan ng sarili dahil sa panonood lamang ng araw na yon. Tiyak hindi masasaktan si Ate Nikki kung susabay niya ito at hindi niya ginawa ang katangahan na pangakong tumahimik. May nagawa sana siya. Kaya niyang iligtas si Ate Nikki. Samantha woke up to the soft caress on her cheek. Ang nag-aalalang mukha ni Liam ang sumalubong sa paningin niya. I'm sorry, did I wake you up? Marahan itong tanong. She shook her head but by doing so, kumirot na naman iyon. But she tried her best to smile at her husband. Halos hindi nga nakabuka ang kanyang mata nang napuruhan ng suntok. And her heart bled at the sight of his injuries. Kasalanan niya. Wala pa talaga siyang gagawin kundi magpahamak ng mga taong iniisip na kailangan ng proteksyon? Katulad ni Ate Nikki, si Liam.
Inunanla siya bago ang kanilang mga sarili. Itataya din ba ni Liam ang kanyang buhay para sa kanya? Is there something wrong, sweetheart? Yumukuto at tinilikan siya sa noo. How are you feeling? How's Lola doing? Sa halip magkakasunod na tanong niya. She was not liking the feeling that was growing inside her. Pakiramdam niya wala siyang kwenta and her existence would send the people she cared about to their graves very early. Lola is good and I'm okay. Don't worry about us. Ikaw ang naalala ko. I'm sorry if I wasn't able to come at you at once. I should have never let you out of my sight. Bumahid ang pagsisisi sa tinig ni Liam. Come on, it wasn't your fault. Careful, sabi nito, making sure that she did not hurt her hand, na hindi niya napagtantong may dextrose pala nakangutusok. You've been sleeping for almost 24 hours now, Samantha. The doctor said it's necessary. Paliwanag ng asawa niya na makita ang pagtataka sa mukha niya. Ganun katagal? Nagulat siya. Ang kanyang katawan palagi may kakaibang reaksyon sa halos lahat ng oras. I'm sorry, sambit niya. Ayos lang. Si Liam sa kanya na kumilos para yakapin siya. Siya lang ba? Or may something sa yakap na yon? Takot barahil? Pero bakit? Tinakot mo ko? Bulong ni Liam na nagpapatunay sa kutob niya habang hinahalikan siya sa ulo. Pumikit sa Samantha. Bakit? You are important to me, Samantha. That was not the answer that Samantha was hoping for. Being important to someone could mean a lot of things. Wasn't Meredith important to him as well? And yet, best friend lang ang tingin ni Liam sa babae. Paano siya? Importante siya kasi ano? Gayon pa man wala si Samantha ang lakas ng loob na magtanong pa kung gaano siya kahalaga dito. But Samantha was sure he was important to her because she loved him. Yun lang ang nag-iisang dahilan kung ba't siya nasa tabi nito. She loved him too much. She was not sure she would tell him about Stefano. It could hurt him since the man was his family. At that point, di alam na Samantha kung sino pagkasabihan niya ng nasa isip niya. Could she bear it alone? Samantha had not been the same since that night. Madalas tulala. Di alam kung napapansin ni Liam pero naging busy rin kasi to kahit nasa bahay lang. He could not come to work looking like he was beaten to death. Kaya double time to sa kabi-kabila ang call conference. Si Samantha ay naalalang mukha ni Stefano and if she was right about him. She started searching for him on the internet. Wala siya nakitang larawan nito from many years ago. Meron lang pinakalumay 5 taon na nakakaraan. Pero sigurado siya he was that man. Okay ka lang ba, Miss Samantha? Puna ni Auntie Minerva sa kanya. Nasa garden siya at malalim ang iniisip nung lapitan siya na matanda. Auntie, oo naman po, sagot ni Samantha at ngumiti pa. Halos 2 dekada na kitang inaalagaan. Sa tingin mo ba makakapagtago ka pa sa akin? Naupo ito sa tabi niya. Anong iniisip mo? Wala po. Kaila pa rin niya. Tapos hindi na ni Samantha alam ang idudugtong sa sinabi niya. Sabihin mo sa akin, baka naman matulungan kita. Marahang pangungumbinse ni Auntie Minerva. Samantha gave her a faint smile habang kinokonsidera kung sasabihin nga ba niyang naiisip niya. Di magandang sinasarili ang problema. Mabigat yun sa dibdib. Teka, meron ba kayong hindi pagkakaunawaan ni Mr. De Jos? Mabilis siyang umiling. Hindi po, Auntie, wala po. Kung gano'n, ano? Hindi ba maganda ang pakiramdam mo? Nahihilo ka ba? Nasusuka? Parang hinahalo kayang sikmura mo? Exaggerated ka, Auntie. Wala pong gano'n. Bakit naman siya mahihilo or masusuka? Sigurado ka? Tila disappointed to. Auntie talaga. Naalala ko lang po ang ate ko. Sa wakas, umpisa ni Samantha.